guys! Welcome back! Good morning! Ayan, kagigising ko lang guys. So magluluto tayo ng ating agahan for today. So samahan nyo guys kung ano yung lutuin ko ngayong araw na to. So simple lang guys yung ating agahan ngayon. Magluluto ako ng tortang talong. Nice! Ayan. Meron ako ditong egg guys. Nilagyan ko siya ng sweet ham. Ayan, ito. Hinalo ko lang siya guys. Minix ko. Siyempre, maglalagay rin tayo ng sibuyas at saka bawang. Saka ito guys, naglaga ako ng talong. Ayan, 3 pirasong talong. Tapos mamaya, pag malambot na siya, natin siya, smash natin para malagay natin yung mga ibang ingredients. So, nakita nyo naman guys. Kumukulo-kulo na. Balik rin natin guys yung ating talong para maluto din yung sa ilalim. Kaso mahirap ata balik rin ito. Ayan. Ayan na siya. Ganyan na talaga. Takpan ko na lang siya guys para maluto lahat. Ayan guys, hindi pa po ako nakapag-ilaho. What the fuck? Diretso luto na tayo ng ating agahan kasi nagugutom na rin ako guys. Ayan, so bago ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please lang guys, mag-subscribe na po kayo kasi ongoing 5K na po tayo. Yay! Ayan guys, salamat sa mga sinusuporta sa aking channel and don't forget to like and subscribe and click the notification bell button para ma-update kayo lagi sa aking mga ina-upload na video. Ayan, thank you so much guys sa lahat na sumusupport sa aking channel. Ayan guys, tingnan natin, check natin kung malambot na. Ayan, medyo matigas pa guys. So, mga siguro after 15 minutes. Ayan, hayaan lang natin. Mas maganda kasi guys pag malambot siya. Para mabilis natin magbiyak at saka ano natin siya pisa-pisain. 20 minutes later. So, ayan guys. Inahon na natin yung ating talong. Ayan. So, ipibiyakin na natin siya guys. So, gagawin natin. Hatiin lang natin dito sa gitna. Slice lang natin. Hindi ko na siya babalatan. Tapos durug-durugin lang natin siya. Nilagay na natin guys yung mix natin kanina. Bubuhos lang natin dito. Tapos, tsaka natin ilagay yung mga sibuyas. Mix lang natin. Maglalagay tayo ng paminta at saka konting asin. Bubudbud lang tayo guys ng konting asin. Paminta. Tapos pwede na natin prituhin. Lalagay na tayo guys ng
Tapos painitin lang natin guys. Pag mainit na ilo-low fire na natin. Bago natin ilagay yung ating tortang talong. Sana all. Guys, lalagay na natin yung ating tortang talong. Ayan. Lalaglag na natin siya. Silulaw pero lang natin para hindi lusaw na pa. Tapos, tapos na natin siya. Check natin guys kung yung luto na. Pwede natin guys tayo. Twenty minutes later. Wow! Amazing! So, nagpagay tayo guys ng ina-upload na video. Ayan. Thank you so much guys sa mga sumusuporta. Ayan. Thank you for watching guys. Bye!